Sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Charmaine's Secret Files. Si Charmaine na hindi niya man daw gustong sabihin o ipagtapat to o ikuwento sa ating lahat pero sasabihin na lang niya. Yes, kinulam niya po ang kanyang asawa. Meron daw siyang ritual for obsession para sa kanyang asawa, para magbago na ito, para magkaroon ng direksyon ng buhay, para sa pamilya nila, para sa anak nila. Hindi ko alam kung naniniwala kayo sa mga kulam-kulam, etc. etc. Pero, sige, check na lang po natin yung mga nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Ito po sabi ni Jomar Palulim. Diyos pa rin ang lahat ng may gawa. Naniniwala ako sa kulam pero yung kulam na ginagawa mo para siya magsumika parang hindi naman effective. Baka nagbabago lang talaga siya dahil may anak na siya at napagtanto niya na kailangan niyang maghanap buhay. Baka nagkaroon lang ng character development, no? Anyway, eto naman ang sabi ni Albert Spencer Salenga. Take it away. Hello, DJ Rocky at sa lahat ng mga nakikinig ng Love Radio. Regarding sa kwento ni Charmaine, napakasama naman ang ginawa niya na kinulam niya yung kinakasama niya. Kasi para sa akin, kahit anong sama ng tao, nagawan ka man niya ng masama, ay huwag mong gagandahan ng masama din ng isang tao, lalo na yung ginawa niyang pinakulam niya kasi ang kulam may mga nakakaligtas, merong binabawian ng buhay dyan. So dapat huwag tayong maging masama sa tao or gumanti na masama sa kanila. Yun lang po, maraming salamat. So, wag na wag daw ginagawa yung mga ganong klaseng bagay. Ito naman sabi ni Darwin Russell. Hindi ko masisisi kung si Charmaine ay naubuso ng mga tao nakapaligid sa kanya. Lalo na nung asawa niya at mga magulang nito. Minsan talaga dun mo makikilala ang tunay na ugali ng tao pag pera na ang usapan. Kahit na nagloko sila ng iba, makukuha pa o makakuha lang ng pera sa iyo o anong meron ka, gagawin nila. Ito pa sabi ni Shamay Pelingon, para kay sender ritual reveal naman po gagamitin ko lang sa kakilala kong manloloko. 10 years mahigit na nagloloko sa asawa. Ay kay Mayumi at ang sabi niya, ay... Di ba dapat sa'yo mo yan ilagay ang obsession spell para maging matino ang pag-iisip mo? Charot lang with a rot. Pero mukhang hindi mo na nga hihiwalayan si Edward. Sa tingin ko magbabago lang yan si Edward. Kapag matanda na siya, kapag mga nasa 60 na siya, ganun. Higpitan mo pa ang PC mo. Pero dahil may pang ritual spell ka, kapit ka lang dyan, push mo na yan hanggang sa maging matinong tao na siya. Kapit ka lang sa black magic mo. Charot with a rot. Medyo windang ako sa kwento ngayon. Actually, ako rin. Hi kay Igop Moto Vlog at ang sabi naman niya ay kakakilabot naman yung storya ngayon. Buti na lang stick to one ako sa partner ko. God bless sa inyo. Actually, hindi magiging problema yung mga ganyan pag stick to one kayo. Aris Jordan Santos says, nakakalungkot na isipin na may mga taong gagawa ng trabahong manloko ng kapwa nila. Paano nga ba magtiwala sa isang mundong punong-puno ng mga manloloko at mapanlin lang sa ama ng anak na si Edward? Puro ka lang pasarap. Pero pag mga responsibilidad nang nandyan sa iyong harap, nawawala ka na. Dahil sa ginagawa mo, nasira na naman ang mga lalaking matitino. True. Generalize na talaga ang mga lalaki.
Hi din sa kabisyo nating si Poncho na ang sabi, ano bang ritual-ritual na yan? Ako nga kasi inencanto na Charot with a rot. Black magic reveal naman dyan. Daming interesado dun sa black magic spell ha. Hi din kay Marvin Mark Bautista at ang sabi niya naman dito ay pabati kay Ma'am Beth. Nauunawaan ko siya kung naabuso siya, but still kulam yun. May balik sa'yo yan. Kasi hodang may ginawang mali yung tao sa'yo. Huwag sana humantong sa ganyan. Excuse me po. Kaya gandang babae ngayong araw na ito, tapos biglang dumighay. Kabati po sa FPM by Accounting Family at sa buong AMD family kina Ma'am Rona and August Rush na itago natin sa pangalang Lilibeth. Ay, Lilibeth. Charot lang, with a rot. Anyway, eto naman ang sabi ni Keisuke Santo. Pa-share po ng ingredients ng ritual para magamit ng kaibigan ko sa'yo, DJ Rocky. Hoy, grabe naman kayo. Ang dami nang nagtangka. Wala pong umubra. Charot with a rot. Anyway, eto naman sabi ni Nicole Kai. Mali talaga yung ginagawa mo sa pangungulam sa asawa mo kasi hindi ikaw ang mag-aayos ng buhay ng isang tao kundi ang Diyos at ang kanyang sarili. Pero naway balang araw, hindi mo na kailangan ng ritual para maging maayos sapagkat ang pagmamahal ay hindi na kailangan pilitin. God bless and shoutout po sa AGB fam. Uy, gusto ko yung sinabi ni Nicole Kai. Hindi ikaw ang mag-aayos ng buhay ng isang tao kundi ang Diyos at ang kanyang sarili. Pwede ka lang maging inspirasyon para maayos niya yung buhay niya at magbagong buhay siya. Pero hindi ikaw yung makakapilit na maayos yung buhay niya. Eto sabi naman ni Robert Tirao, pagpasa Diyos mo na lang yung mga ginagawa niya. Hindi kita masisisi sa mga ginawa mo. Kaya mo nagawa yan para sa kapakanan ng pamilya mo. Matigil lang yung pinaggagawa ng asawa mo. Shoutout daw po kay Lex Valdez sa Rosario, La Union, nakikinig sa Love Radio. Hi kay Belen. Hi din kay Donald Rodrigo. Ayan, kung ako ang pipiliin mo, bubusugin kita ng pagmamahal. Magsisikap ako para sa iyo. Kahit hindi ako mayaman, magiging alipin mo na ako. Mamahalin kita till death. Sabi ni Donald Rodriguez, para sa akin ba to? Sige, go. Kapag sakali man, handa kayong mamatay para sa akin, go ahead. Charot, darat. Sabi ni Aja Arsenal from FB Live, ang depression, ang matinding sakit pag hindi ka marunong sa stress management, mapaparanoid ka niyan, affected ka mentally and emotionally. Ang hypertension naman, basta maintenance ka ng gamot, bababa ang blood pressure mo. Ang mahirap ang depression, cause niya, na-hurt ka too much, lost mo yung loved one mo, too many problems na hindi mo masolve lahat. Lack of sleep. Importante ang relaxation of mind, happiness mo, rest your body, not overwork and overthinking. Actually, may point naman din yun. Pero, hindi naman natin kasi pwedeng i-invalidate lahat ng mga naramdaman ng tao or nararamdaman ng tao. So, if naramdaman ng ating kabisyo na si Charmaine, na na-depress siya, nagkaroon siya ng anxieties, clinically tested man yan or proven man yan or naramdaman niya nalungkot siya sa sobrang dami pa naman yung pinagdaanan sa buhay, then karapatan niyang maramdaman lahat ng yun. Pero siguro yung pilitin niya na baguhin yung ibang tao, parang dun lang din ako diskumpiyado. Kasi naniniwala ako ng isang tao pwede maging inspirasyon para magbagong buhay ang iba. Pwede maging role model. Pero hindi dapat ipilit kung ano yung dapat. Kasi ang mangyayari, babalik at babalik lang yan sa dati. So kapag mali yung proseso, kahit tama pa yung intensyon, hindi siya magbubunga ng maganda. So dapat meron kang right intention, good intention, with the right process and good process. Kahit pa napakahirap ng proseso na yon, then mas magbubunga po siya ng maganda at mas long-lasting, pang long term yung output nun, yung bunga nun.
Kaysa dun sa, okay, every now and then, pag umuwi yung asawa mo ni si Edward dun sa pamilya niya, tas nag-iiba na naman yung ugali niya, biglang mag-boom, magre-ritual ka na naman ng pangkulam mo. Hindi ba siya nakakapagod? Hindi ko sure kung darating yung araw na mapapagod ka, pero sana maging self-aware ka din na baka kailangan mo nang i-reassess yung situation na meron ka. Because I always believe that loving is giving. And when you give the best and what is best for the person. So what do you mean by that? Hindi po lahat ng good para sa isang tao ay nakabubuti para sa kanya. Hindi lahat ng kindness or kaawa-awa. Tama ba? Nakakaawa ba yun si Edward? Hindi naman siya nakakaawa. Basta hindi lahat ng kabaitan dapat ibigay. Pero yung kabutihan, ibigay mo. At yung kabutihan na yun ay pagpaparealize sa tao kung ano yung dapat niyang ma-realize. At minsan hindi ikaw yung taong makakapilit sa kanya na makita lahat ng yun. Kailangan nung taong tulungan yung sarili niya. Kailangan niyang wala siyang makapitan. Tanging Diyos lamang at sarili niya para kumilos siya. So anyway, nandiyan ka na sa posisyon na yan. I just wish you the best. And I hope kung ano man yung magiging consequences ng actions mo ay tanggapin mo fully because you opted or you chose that path. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRBS and bathroom break. Ay, hindi na pala ako bathroom break. GTG na pala to. Gotta go. Susunod na ang programang Ed Sarapan kasama sila Diego at Anghenyo. Dito lamang yan sa station number 190.7 Love Radio. This is Rakatera, your basa princess for DJ Rocky's Secret File. Eksklusibo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!